You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make one move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in. And maybe you could fake it, but you never You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they're giving them your life like a stray kid. No, they don't give it them, make them take it. Hi mga Pops, welcome to my YouTube channel. Today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ba maglinis ng carburetor and air cleaner sa XTZ na mga motor ninyo. So pag start yung mga motor ninyo mga Pops, no? So ito lang yung puntahan ninyo. So ito yung titignan nyo mga Pops, yung carburetor at saka air cleaner. So bago yan, kailangan meron tayong Phillips screw or star screw, ika nga nila, no? So i-remove muna natin yung cover nya para tanggalin natin yung air cleaner nya at tignan natin kung marumi na ba siya. So ito, tanggalin natin tong cover ng air cleaner nya dito. Yan. So gamit pa rin natin yung Phillips screw. So always remember po na pag magpaluwag po tayo ng mga bolts natin, is always palit po. So kung bago ka pa lang po sa channel mga Pops, no, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Ayan. So ito nga mga Pops, no, na-remove na natin yung mga bolts nya. So ngayon tanggalin natin. So yan, kung makikita nyo mga Pops, no, medyo marumi na nga yung air cleaner natin. So yan. So gawin natin mga Pops, papahangin na lang natin yan. Lagyan natin ng hangin. Make sure na meron po tayong compressor. So yan. So ang next step natin mga Pops is i-remove natin yung carburetor ng motor natin dito sa YTX Yamaha. So gamit tayo ng Allen wrench na 10mm. So yan, yun yung gagamitin natin para i-remove natin yung mga ano niya rito, clip. So kung nagtanggal kayo ng carburetor mga Pops, no, dapat naka-off to. So yan, off na yan. So ngayon tanggalin muna natin tong parang sakit dito sa carburetor nya. Press lang tayo pagkatapos hila. Yan, kung medyo mahigpit siya mga Pops, kailangan talaga ipipress nyo ng maigi para matanggal siya. So yan, natanggal na siya. So pagkatapos ng matanggal yung sakit, ang next nating tanggalin is itong clip niya dito. Ito yung niya, hose ng carburetor niya, di ba? So ang next nating tanggalin mga Pops is yung nakabolt doon sa cable natin pag mag-accelerate tayo. So kailangan natin ng isang
10mm na open wrench para tanggalin yung bolts dyan na dalawa. So yan. So always remember po na pag magpaluwag po tayo is always pa-left po. So yan mga paps, na-remove na natin. So ang next natin tanggalin is dito sa kabila. Tapos remove. So ito mga paps, kung nakikita nyo, na-remove na natin yung carburetor nya. Kung makikita nyo naman, yung body ng carburetor natin is nalagyan na ng putik. So ngayon lilinisan natin siya gamit ang isang gasolina. Ayan. Yung body muna natin yung linisan natin para pagbukas natin yan, hindi siya madumi. So yun mga paps, nalinisan na natin yung labas ng carburetor natin. So ito, tanggalin natin tong bolt nya dito. So pa-left lang po tayo pag magpaluwag tayo mga paps. Always ko po yung pinaremind sa inyo. So yun na tanggalan natin. So ito, kunin natin tong spring dito. Tsaka yung piston nya. Ito yung mukha ng diaphragm na carburetor natin mga paps. So yan, na-remove na natin. Tapos yung floater tanggalin natin. At the same time yung mga jet natin, tanggalin natin yan. So make sure po tayo mga paps na hindi yun mahuhulog yung hinawakan ko kanina. So ayan mga paps, na-remove na natin siya. So hugasan na natin siya ng gasolina. So diba kita nyo naman, mas mainam maglinis ng carburetor
kapag malinis na yung labas ng carb natin. So ganyan lang yung paglinis ng carburetor ng diaphragm mga paps, no? Madali lang, kayang-kaya. So ayan mga paps, no, tapos na tayong maglinis sa carburetor natin. So ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano ibalik yung parts sa loob ng carb natin. So make sure lang po tayo mga paps, no, na naka-follow po kayo sa video ko para makuha nyo po talaga ang procedure. So ito, magpapahangin muna tayo dito, or papahanginan natin yung carb natin para malinis talaga siya. Baka may mga putik pa na naiwan. So ngayon tapos na tayong maglinis. So ngayon ibabalik na natin lahat ng tinanggal natin. Pagkatapos yung spring niya. Tapos yung takip mga paps, huwag niyo kalimutan. Yung bolt niya dito is yung maliit. Yung mga mataas doon yun sa kabila.
So ngayon mga paps no, nabalik na natin lahat, nalinisan na natin. So ngayon ibabalik na natin tong carburetor niya. Pagkatapos papaanda rin natin, ito try natin kung one tick na ba siya, okay na ba yung andar niya, hindi na ba siya hard start. Isa rin kasi itong dahilan kung bakit hard start yung motor natin mga paps eh. So yan, ibalik na natin. Pag nakabit na natin yung ano niya mga paps ng carburetor, huwag niyong kalimutan ibalik yung socket at pagkatapos yung hose sa carburetor natin. Tsaka huwag niyong kalimutang i-on para may supply na siya ng gasolina. So yan. So ngayon mga paps no, kung nakikita nyo, nakabit na natin yung carburetor natin. So yung air cleaner, hindi pa natin yan nalinisan. So ngayon, ititry natin paandarin kung okay na ba yung andar niya. So ayan mga paps no, kung nakikita nyo or naririnig ninyo, hindi na siya hard start. Okay na yung pick up ng ano niya, carburetor. Okay na yung andar niya mga paps. So kasi nga naka-open siya, diba kung nakikita nyo. So ngayon lilinisan natin yung ano niya, air cleaner niya. Tapos ipipix natin lahat pagkatapos pandarin natin. So kita nyo naman dyan sa loob ng air cleaner niya mga paps, diba? Ang dumi-dumi niya. At the same time yung foam niya is napakadumi. So ngayon kailangan meron tayong basahan or pamunas para linisan ang loob ng air cleaner natin. At the same time yung foam ng air cleaner natin mga paps kasi ang dumi na. Isa din itong dahilan mga paps kung bakit hard start yung mga motor natin, dahil sa air cleaner niya. Pag hard start kasi yung motor natin is pupunta lang tayo sa spark plug, air cleaner at saka sa carburetor natin. Yan yung i-check natin mga paps. So ngayon tapos na nating linis, tawag nito, nilinisan yung air cleaner natin. So ngayon ibabalik na natin siya. Ayan, meron siyang washer doon. So yan. Tapos ilalak na natin siya. So yan, balik na natin. So pag nakabit na natin to lahat mga paps, try nating pandarin. Mga paps no, kung makikita nyo, nakabit na natin lahat yung cover. So ngayon, try natin pandarin mga paps kung okay na ba siya, hindi na ba siya hard start. So ayan, kung makikita nyo mga paps, diba? So okay na yung andar niya mga paps no, hindi na siya hard start. Itong motor na to is ano, XTZ sa Yamaha. So yan, okay na yung andar mga paps no. So sana po nakatulong tong video ko kung paano po ba maglinis ng mga carburetor at saka air cleaner ng motor natin no. So salamat po sa panonood mga paps, and God bless po sa ating lahat, and peace po.